welcome to... Okay lang po siya mag-isa. Nakabit na natin yung ano? Ulan. Jealousy. Jealousy. Ayan, jealousy daw, kakabit na. Ayaw gumaon. Ibaon mo mabuti. Kala ko wala ng tao dito eh. Yung akala mo. Iwan mo ba? Hindi pantay. Putulan Putulan pa natin. mo ng konti. Pakita mo yung ano nila. Apa. Ayan. Halian ka na ba? Mm. Nauna mo. Tilapiyang inihaw. Ayusin mo yung pagbulag mo. Ayan na. Ayos naman ah. Ayan po. Paano po pagputol yan? Grander yan. Yan po yung bahay ko. Pakita mo bahay mo. Ayun na. Yan po yung bahay ko. Ganda ng bubong ko. Kasi maganda yung bahay mo. Yan po yung binili sa akin mga tiles. Yan, semento. Buhangin. Yan. Ang laki ng ilong ko yung mas na. Wala kang ilong mo. You know. Parang ilong mo rin. Ano ba kasya? Ayusin mo kasi. Ito yung CR ko. Hindi pa yun. Kasi na. Parang lumuwag. Halaan ko. Hello! Ayan. Idol ako niyan, no? Yung bumibili. Ba't ang layo ng bili mo yelo? Doon sa mami ka, wala na? Mainit kasi masyado ngayon. Ay, ang kapitbahay ko, tindahan. Pauwi na Kuya Kyle. Shoutout nga po pala dyan kay Kuya Kyle. Ay, Zaragoza at si Mami Jane. Official TV. Oh, kilala mo si Mami Jane? At shoutout nga po pala dyan. Paano ba ito? Parang. Shoutout nga po pala dyan. Oh, ba't inulit? Ulit? Ayan po yung bahay ko. Shoutout nga po pala dyan kay Kuya Ayo, Zaragoza, at kay Mami Jane, Official TV, at kay Mami Babes, Kalibo. Shoutout po at kay Daddy Lequachero, at lalo-lalo sa mga team kaibig. Ay, nagpapasalamat po kay God dahil magaling na po yung Daddy Jojo. Albasan ko. Ayan. Ayan po si Kuya Ungas.
Pabinsan ko nga sa shoutout po kay Ate Isda Bonita.